Hello mga Yinyens! Good morning! This is CBTV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Ito yung button para sa video na upload ko. Ang mga yan, dito pala nga tayo ngayon sa yan, sa may way ng papuntang Bugalyon, tapos papuntang Alaminos. Galing tayo yan doon sa may bayan ng Lingayen. Mayans, ibalo tayo mayans, yung GP sidecar. Yung design niya, tsaka yung presyo. Mayans, samahan niyo ako. Mayans, dito mayans yung galing kang Lingayen, Pangasinan. Dito lang banda. Katabi lang siya ng mayans. Ito. Mayans yun. Dito lang siya banda mga mayans. Bali mayans yung ito yung papuntang papuntang Bugalyon, tsaka ito yung papuntang Alaminos. Ito yung way niya mga Yinyans, along the highway lang siya, along highway lang. Mayans, papagay ka yung presyo mga Yinyans. Ito pala mga Yinyans is 31,000. Mayans 31,000, na siya mga Yinyans, dito sa siya, stainless. Yung katabi niya mga Yinyans, ito is 25,000. 25. Siya, stainless yung niya, bubong apakan niya dito sa tapos ito yung hindi stainless kasi galvanized. Tapos may niya itong pangatlo, halos para siya ng presyo nung nauna, 31,000. Ito may yung pang-apat, meron siyang design na transformer. Ayan, medyo siya, diferensya na siya ng 3,000, kaya ito 34,000. Ito may yan yung design ng niya, stainless. And may yan. Ayan may yan, so ayan. Okay. So yun naman niya sa araw naman niya dito sa JP sidecar, dito sa may bandang along the highway lang, papuntang yung crossing papuntang Bugalyon, tapos yung kabila papuntang Alaminos, Pangasinan. Okay naman yan, shoutout pala kay Sir JP dito sa siya magbahan dito sa JP sidecar. God bless everyone yan, more power, sana sa buting kalagayan. God bless and bye bye.